Oh, ganda ng weather mga ka-spark. Dito ngayon sa tuktok ng bundok. Ayan, punta ng Diplomat. Nandito yung Lourdes Grotto, yung pinakataas nila. At nandun naman yung Mirador Hill. Colets, lakarin natin doon yung Mirador Hill. So, tingnan natin dito kasi mayroon din dati yung entrance dito, yung main talaga. Oh, ganda magpalipad ng drone. Okay, yan yung bayad sa entrance. Okay, let's go. Let's go. Okay, pasok na kami dito sa Mirador Hill. At mukhang kulang yung turista ngayon. Maganda. Maaga pa kasi si Absman, maagang naggala. Yun. Dito kami sa Japan ng Baguio City. Kitang kita ang view. Yun, maganda kasi wala siyang fogs. Let's go. Yun, meron pala. Baka nandun sa baba yung karamihan na tourist. Malakas pa nga kasi yung araw. Ayun, pauwi na sila. Pauwi na sila. Maaga yung mga tourist na yun. Mga ano, pila dito magpa-picture sa may ano to, Japanese art ba yan? Oh, Japanese art daw. Saan tayo baba? Dito. Ito yung babaan dito eh. Ayun. Kitang-kitang kabuuan ng Japan. Baguio City. Yun yung Nagalian Road.
Kulang yung ano nila, Tiris lang eh. bulaklak. Ito maraming bulaklak eh. Ay ating ikutin aray na Mirador Hill ay. Malaki siyang Mirador Hill. Oh, ayan. Sino mo gustong maligo? Wishing well. Adoti coins. Silipin natin tong ano ba to? Prayer House of Charity. Enjoy kan, coba nih cek. Ini apa nih kasih kita? Ay, di man. Zero. Kanina pa yung dalawang yun. I-picture sila. Kasi dito sa banda na to ng Mirador, marami ang nagpapapicture dito sa may bamboo. Dito nagkakaroon ng traffic. Pag dito sa Mirador, kasi nga parang Stone Kingdom. Medyo bundok, akyatin. Bababa, akyat, baba. Kailangan hindi masyadong mabilis ang akyat. Japanese inspired daw ito eh. Oh, di ba? Ganda. Malaki itong Mirador. Tapos na ano pa yung ibang parte na develop na. Para kang maliligaw sa gitna ng kabundukan.
Oh, ito mayroong shortcut. May shortcut dito eh. Doon ako nang galing sa taas. Mga katuto, yung ano ba yun? Radar ba yun? Yung radar? Yun, napapansin niyo yung bundok. Sa mataas. Mataas. Pinakamataas. Ay, di ko pa naikot yung kabuuan ng Mirador. Nabisin akon. Ay. Dito lang, dito tayo lalabas. Ayun, nagbibilad sila. Nagpipicture sila. Ayun. Ganito pala sa Baguio mga ka-spark. Ganito pala yung itsura ng Baguio. Ayun, di ko na napuntan yung parte na yun ng Mirador Hill. Kapoy na ni Absman. Nabisinpay. Exit na si Absman. Okay, di na tayo pupunta dun sa kabila. Hanggang sa muli.